Nasabat sa border checkpoint ng Ilocos Sur ang mga karne at longganisa na walang kaukulang dokumento. Balitang tinutukan ni Ivy Hernando. Pinagkukumpiska ng otoridad ang kahon-kahong mga karne na karga ng isang pribadong sasakyan sa quarantine checkpoint ng Tagudin, Ilocos Sur. Nabisto ng otoridad ang mga kilo-kilong chicken longganisa na nagkakahalaga ng 35,000 pesos na walang label at kaukulang dokumento. Hinala ng otoridad, online ang mga produkto, ngunit itinanggi raw ito ng nahuli. Kaya magmura dahil nga ito, hindi sila nagbabayad ng taxes, wala silang FDA, wala silang mga permits, wala silang mga documents na hawak-hawak. Isa pang delivery van ang nahuli ng otoridad. Laman ang assorted meat products na nagkakahalaga ng higit 80,000 pesos. Ayon sa otoridad, ibabaon ang lahat ng nakumpiska dahil hindi matukoy kung ligtas ito sa kalusugan. Pag nag-order kayo online, be sure na meron silang kaukulang mga dokumentos para maipasok nila dito sa loob ng probinsya natin. Pakiusap ng otoridad, huwag isakripisyo ang kalusugan sa kalidad ng binibili, lalo na kung mura ang produkto. Kasama si Norman Raca, Ivy Hernando. Balitang Amyanan.